so nandito na kami. Wait lang. Ayan na po na-play na. Ayan na po, nagre-ready na po kami ng tent. Tapos pinubuo po namin ni ate. And wala. Charan! Ismayo! Sarap! Pangit ko, JR. Haggard ka, girl. Sa pamatingin. Oo nga, ikaw muna mag-video. Pero may yung opo ko. Yun marami pa. Tsaka yung dalawang opo. Uy, Karen, dahan-dahan. Hop, dahan-dahan. Gusto ko na lang Karen, load up ka. Pag may nakita ka, kunin mo. Hello to the vlog! Yung kanina, yung kagabi, yung parang panggatong na malaki. Sabi ni Pwede, yun maganda yun. Mataba. Buti na lang makakapit kang makakapit ka. Pwede mong gataan. 700 steps na tayo. Yan na, malapit na. Look nyo. Wow. Tabi po. Ano to, ginawa? Or sadyang ganito? Green grass. So, andito na kami guys. So, mga pagod. Pagoda. 1, 2, 3, go! So guys, di ko na na-vlog kasi super duper pagod sa biyahe. Tsaka daming dala. Kaya di ako nakapag-vlog pa uwi. Ayun, so thank you for watching. I hope you like it, and if you like it, please give me a big thumbs up and please subscribe and click the notification box if you want to see me more. English pay. So ayan, thank you for watching guys. Keep safe everyone. Bye bye.